saksi ka, si bigay toen. Et wali payat ka naman na umakan sa ka. Apay ngun sa atak titinggan bagbagan di tutunod ko. Kanandaan magay maganap ko unsi ka. Nilayat ni ka. Why nastin ubakan si ka. Why nastin umansiyan ka. Why nastin at ako'y udong isa. Nagkagagad na aanos ta. Why nastin Inainak ng may sinsidong di pamilya. Dakdak kay pamatik sinlayat.